Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. For today's vlog ay meron po tayong tune-up race na binubuo ng tatlong bayan. Ang Burgos, Igya at Infanta. So dito sa race na to guys, magkakalaman dito sa ating mga tropa kung sino sa kanila ang malakas. Kung sino sa kanila ang magpapakitang gilas. Ang Burgos ba? O Igya? O ang Infanta? So guys, panoorin natin at para makita natin kung paano sila mag-ensayo. Bale, itong race na to guys ay preparation sa ating tryout sa Pangasinan cycling team. Sa mga gustong sumali guys, mag-PM lang kayo sa akin o kaya pumunta kayo rito sa Infanta at may mga race tayo tuwing Sabado at diyan namin tinitingnan kung sino yung mga deserving na mga bikers na pwedeng isali natin sa ating grupo dito sa Pangasinan Cycling Team. Shoutout sa manager ng Pangasinan Cycling Team na si Boss Cyril Cruz. Mabuhay kayo sir. First 3 kilometers na po ang natatakbo ng ating mga tropa. At iso kampo ng tropang Burgos, bumanat na ng breakaway. May humabol sa kanyang likuran, Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team at nilampasan si Ace Ocampo. Umangat na naman ang isang tropa, MG Pulido ng Infanta at hinabol si Samuel Almandres. Ayun guys, at naabutan nga, kaya kompleto na ulit ang grupo.
Nasa 8 kilometers na tayo guys at nagkabanatan na naman dito sa bandang harapan. Kenneth Dorado ng tropang Igya, hinahabol si Ace Ocampo ng tropang Burgos. Mark Aday ng tropang Igya nag-jump sa bandang harapan at sinundan ni Samuel Almandres. Nasa ikatlong pwesto naman si Franz Romero ng tropang Burgos. Ace Ocampo na tiling breakaway at wala pang mahabol sa kanya guys. Lipat tayo sa harap at nagkaroon ng rematehan dito sa bandang unahan. Sa part na to, kompleto na naman ang ating tropa guys at Ace Ocampo inabutan na ng peloton. Samuel Almandres naman ngayon ang nasa harapan guys at Franz Romero ng tropang Burgos ang nasa likod.
Nasa bayan na tayo ng Dasal guys at diretso pa tayo hanggang dun sa may arko, hanggang sa boundary ng Burgos. Jan Ribatol ng tropang Igya Cycling Club ang naging climber natin guys at siyang nagdala sa tropa sa akyatan. Franz Romero umangat mula sa kanan at iniwan ang peloton. Hinabol ni Samuel Almandres at dumire-diretso guys. Ayan guys, at dumating na rin ang ating peloton at umabot ng 23 seconds ang kalamangan ng ating breakaway. Eric Jan Estrada naman ang medala ngayon ng peloton guys at nakasunod sa kanya sa Ace Ocampo ng Burgos.
Ace Ocampo lumipat naman ngayon sa bandang harapan. Sa part na to, inabutan ng ating breakaway guys at kompleto na naman ang ating grupo. MG Pulido ng Infanta naman ngayon guys ang may dala sa ating peloton. Eric Estrada lumayo ng bagya sa peloton. At sumunod naman sa kanya si MG Pulido ng Infanta. MG Pulido naman ngayon ang umunang breakaway guys at iniwanan si Eric Estrada ng Igya.
MG Pulido nagtuloy-tuloy lang guys at nakalayo na nga siya sa peloton. At umabot na sa 22 seconds ang kalamangan niya sa ating peloton. Iso Campo kumuwala mula sa grupo at habulin ng ating breakaway. Nasa igyan ng ating breakaway at 8 kilometers na lang ang bubunuin niya sa race na to. ...20 seconds pa rin ang kalamangan niya sa peloton. Iso Campo biglang nag-jump sa harapan, sinundan ni Samuel Almandres at sumunod din si Irigian Estrada at nagkahabulan nga guys ang tatlo. Nagpaiwan sa likuran tong dalawa at nagrimatihan na naman guys. Last 3 kilometers na lang at matatapos na itong ating karera. Last 1.5 kilometers na lang guys at malapit na siguro sa finish line yung ating breakaway at dito na lang tayo tumutok sa tatlo sa bandang likod. Last kilometer na lang tayo guys at malapit na sa finish line.
Last 700 meters na lang guys at matatapos na ang race natin. Okay guys, wag na kayong kukurap at panoorin natin ang huling rematehan ng tatlong kalahok natin. Ayan nga guys, at nangunguna si Estrada ng Igya, sumunod si Iso Campo ng Burgos, at pangatlo si Samuel Almandres ng Infanta. Po ang nanalo. First. Siya po yung champion natin, si MG Pulido ng Infanta. Wow. Wow.